Tikman na natin ating crispy pata. Daniel, mga 2 hours. Aso. Lahing aso. So ito yung ulam namin mamaya. Gagawin daw namin hamonada. A special hamonada. So lagay na natin. Pakuluan natin. Pakuluan natin siya para later. Lulutuin na lang siya ng diretso kasi Takluban! pagkauna-una sa dito, pagkauna-una sa adlib kay gabi ka. Ang unang kay pagkawa sa aso. So, tusukan natin siya ng tinidor daw. Yan. And actually, dapat tusukan to para pag nagluto mamaya, hindi siya magbitak-bitak. Sabi ni Neil para lumabas na yung tutuan ng tisa. Wow, fantastic. Pumuk na kayo siya guys. Dapat hindi ito nilalambutan eh. Pero later magiging chicharon na ito. Wala, lami kayo niya mag-chicharon. Wala, ipugsit kini siya no? Breakdown sa pila na. I don't know, pila din hindi ay. Unsa imo ikaw na ang 8,000 na. Ha? Ay mura naman kilo nito, di ba? Tiil man siya. Juan magbigay ng tulong na binibideo kasi alam mo talaga na at some point for content, at some point genuinely nagbibigay ka naman talaga. Pero syempre, hindi natin maano na, hindi naman maganda lang din yung makukuha mo sa tao. May ibang good critics, yung iba naman ay sasabihin for content lang, for money lang, for the clout lang. So, ganun naman talaga, but at the end of the day, mas maganda, ang mas titingnan natin yung nakatulong ka. Nag-video ka nga lang, o diba? So, there's nothing wrong kung tumulong ka at binidyo, at least nakatulong ka. Kaysa dun sa hindi nag-video, hindi naman din tumulong. So, ganun lang. So, akala nila ginagawa lang because vlogger ka, hindi naman. May iba lang talaga, di ba? Kaya nga ang iba, di ba? Kung ano yung issue, tinatakil nila kaagad, nila-live nila, binibideo, ginagawa ng reaction kasi nga for the clout. So, depende pa rin yan sa intention. Basta ang importante, maganda ang iyong hangarin. So, being a vlogger has many things to consider. The bashing, the negative comments, the negative critics, but it's up to you if you take it constructively. So, that would be all, and let's wait until it's Dry. cold. I-dry like sure. Cold and dry. So, ayan na guys. Antayin natin sa... La, parang naisakit yung tiil ng isa. Parang Ma'am si G. May tabog din. May balat. Grabe naman si Madam. Grabe ka naman, Madam. So, tatakpan natin siya. Kasi lalangawin to. Wala tayong takip. Grabe. Takip na takip. Dapat may dahon ng saging ka talaga. Kaya nga. Ayun sa likod, oh, pala. Kasi pag tindapuan ng langaw yan, Ang mangingitlog bacteria. yung langaw. Bacteria. Magkaroon ng larvae. So, ano mangyayari doon sa legs? Magkakatabog eh. Ayan. Pasok na naman Magtanong siya. ka pa. Ayan. So now, manguha tayo na dahon ng saging. Ay! Ay! Tingnan natin yung fresh. Ayan. Pag nandito ka talaga sa probinsya, lahat ng kakailanganin mo, pipitasin mo lang. May mga Chinese kang kumari ito, tsaka talbos. Kasi ito, meron tayo dahon ng saging. Samantala sa Manila, ay! Napunit. Halos lahat, bibilihin mo talaga. Kaya iba rin talaga sa probinsya. Kaya dyan sa Pangasinan, sa probinsya namin, yung laki ng lupa namin dyan na pinamana ng lolo't lola ko, sa mama ko at sa amin. Patataniman ko rin ng mga ganito para na sa ganun. Every time na nandun kami is naging okay siya, no, mapaanuhan namin ba, what do you call this, taniman namin ng mga gulay o ng mga prutas para na sa ganun pag dadalaw kami doon, meron kami makukuha. So I guess pwede na to sa laki. Okay.
Kana mo na ang duwa. Di man na may buto. Hindi naman kayo. Nagbabay na ito para galing sa deep fry. Ah, okay. Kaya para ang heat sa kuan dili libawas. Pare-pare kuhan ang gilunod. Eh, luto ng ano, kilikili na Ma'am Chichi. Dito na kaayo. Ayum ka, Jen! Pakabastos mo. Oh, wow. May hugaw pa ka naman naon. Wow. Crispy pata ka ba? Crispy pata ka ba? Agumkog kitag naong. Okay, it's a tie. Dami. Tigano ko 5,000 ay, marami na palang teklat. Huh? Wow! Kala ko talaga wala silang mga bakas. Ouch! Huh? Parang gusto ko mag-trending ba? Ang tato na guys. Dito ka nga banda. Kaya na ako sa Bligan. Oy. Yung camera, Langoy dito ka okay mag. yung camera mo may lapnos na. Dili sa ito mag-vlog mo. Ano? May sa gasto. Dagan pa kayo upload din. Gali. O diba? Buka pa sa akin. Sa i-delete tayo. Tawa lang din. Bukas, ang lulutuin ko ay saging. Ay, hindi ba siya ibig mo kadugay bali-bali at kusukan mo ano sila. Saturday. Hala, uy. Wasan ko ang resibo kay tawagin si Kanobi. Kung ano to resibo? Oo, karo. Kaya akong iprinta na ning kung ano ko yung pintas. Kaya nga ko kang ano. Giyatag na hindi naman natin ikuha ko ng isa na pudayo. Nagari. Na wala pa ganila different. Mag-cellphone sa Nyara Nel, mga 2 hours. The third. The third pata. Next will be the gulay. So, luto ng ating crispy pata. Ready to eat ang mga bakla. Dahil tapos ang ating crispy pata. Dito naman tayo sa gulay na iba-blanch natin para medyo maging neutral naman ang ating diet. Neutral. Ito na, ready to serve. Kain na mga yawa! So, tikman na natin ang ating crispy pata. Tikman po natin. Delicate. Tignan nga natin kung mas ano ba? Malutong ba soft siya? ba siya? Tingnan, lay ang tingnan break. Ay, tikman. Ay, isa pa ba? Hawakan nga natin, ana. Oh. Buti na lang matibay ang ating ngipin by Infinity Smile Dental Clinic by Doc Che. Ay, pagdamo-lamo diya, ginuog ko, nakita ang kamera. Ayun. Tapos, dahil high blood tayo, may maintenance tayo, yan lang yung kakainin ko, tapos sila yung kakain niya. Proceed na tayo sa gulay. Butter! Hindi natin maglalagay ng bawang at sibuyas kasi ano naman to. Where's the oyster sauce and the powder? Ano ang unang maalalambot? Ano unang lalambot, Mang? Patatas. So kini ang unang matigas. Ay, Yung yan, carrots. Pareho lang na sila. Kananglan ano kasi crunchy. Ilagay na natin kasi baka masunog. Wala, may tubig man eh. Kamay na lang natin. Lalagay lang natin siya ng ganyan. Different sizes po siya guys para colorful para different design. Sayop yung pagkakalad. Yan. Tapos dito naman tayo sa yan. So, tapos huli na natin yung cauliflower and where's the ano, Brie? Asin. Black pepper and Mana?
Patay nga na. Nyo sa Patay nga na. mansion. Wala tayong ganon, so ganito na lang tayo. Ano mo yan? Wala tayong basil leaves. Ayan na! Halo-halo lang natin siya for like 15 hours. Oh, lala! With a medium heat lang siya. Diba na, may salt? Yeah, a little bit longer. May taklo mo. Taklo eh. Kanawang, bagot mo sa utos si Taron. Bagong dishwasher! Ay, pa sa inyo pa. Charot. Wala di gwapa sa tumba. Agay, Bing, di naman gwapa. Ilalagay na natin ang... Ito. Pati Sprite. Tapos Wasa ng kuwan, Bi? isasahog natin yung pat. Laksikan. Wasa, Bi? Ilagay na natin tong broccoli and cauliflower. Hugasan na niyo, wala pa. Ano, ano, kasi pa. na pagiliyar. Sabi lang kung hinugasak. Lalahanin niyo, napanood namin ni Jigjag, mayroon mga tapeworm ang mga ganito. Di ba, Jeg? Saan yung mga dahon? Uy, Tao man dito. Hindi ba ang... may mga leekworm. Ayan! Tapos, lagyan natin siya na oyster sauce. Kunteng. Ang bait naman. Disclaimer siya talaga ang pinakamabait, guys. Dili ko Ayun na, kakasundo lang namin, guys. Okay, baka ng gunting. Uy! Ingon, mag-ingon. Iyot din mo sa oyster sauce nga. Ay, salig sa lasa sa gulay. Oyster sauce, tulo na siya para sa next day. May itong gamiton. Kuha undaan para may bawal nga isa ka buo. Paano tama? Okay, but ka. Be! Kulangan magkagtulo di ay na. Isa man. Ambi! Isahog. Kami lang siya pampa-lunch lang niya. Di ka mabuta magic sarap? Dito nga, siyempre seasoning. Eh, butang. Unya na mong pagkaon-kaon anak ba? Tawa ting, kaya magkuha. Ting. May nag-video. Nakapangit pala pag mag-cooking, no? Tapos, tatakpan lang siya natin ng mga few minutes para kumulo. And Ikaw then, magpuli kang dito. Luto-luto. Bako. The rain is coming. Hala, tuara. Kilaw, uy. Hello, cholesterol. pwede mo kaon si Ma'am si Gian. Umawak lang po ako ha, mga basher. Umawak lang, kumurot lang. Off na natin yung camera. Hawakan pa naman. Pagkain yan. Malay mo naman kasi maging apat. Uy, mantika, ano? Hindi naman nagbutang. Nililit tayo na kaganina. Hindi. Nangugas lang ko. Punak man kanila rin. Oh, ayan ha. Unti lang yun ha. Dok, unti lang. Ang lutong. Ito lang. Masarap siya sa ano. Buha tayo ng toyo, sibuyas, sausawan. Ano. So, sarap. Ready na kainan.